Hey guys, Jack Atari here. Dito po tayo ngayon para mag-unbox and mag-hands-on ng Cherry Mobile smartphones. So, simulan natin. Recently, ito yung bagong labas ni Cherry Mobile na PowerVR GE8 series. So, mapapansin niyo, dalawang klase yung J8. So, may J8 na standard, then another one is yung J8 LTE. So, according dito sa specs nila, it's almost the same. Ang pinagkaiba lang nila is yung chipset and yung capable yung isa ng LTE. Ngayon, unahin muna natin yung J8. So, ito yung J8. So, ito yung current, yung initial specs niya sa likod. So, yung full specs nung dalawa, ipopost ko dun sa may description below. Okay. So, ngayon, itong J8, it's running on Android Oreo Go Edition. Meron din siyang Quadcore CPU. Meron siyang 8GB of ROM, 1GB of RAM. Meron siyang dual camera sa likod, 8MP plus 2MP, and then meron siyang 5MP na front camera. Dual SIM, ito nga yung sinasabi ko kanina, 3G capable lang yung SIM slot niya or yung phone itself. Then meron siyang 6.34 inch IPS HD plus display, Trueview 18:9. Then meron siyang Wifi, battery of 3,500 mAh. Then meron din siyang expandable na 64GB na micro SD. Okay. So next naman is yung J8 LTE. So almost parehas lang sila ng specs. Ang pinagkaiba lang nila is yung octa-core, yung quad-core clock rate na 1.5 sa J8 LTE, pero dun sa may J8 na standard is 1.3 GHz. So in terms of lahat, OS, ROM, RAM, memory, camera, SIM, pero LTE siya. Screen, micro SD, battery, and Wi-Fi, almost same lang din yung J8 natin. Itong isang J8. Ngayon, unbox naman natin yung J8. So, ito yung unit itself. Handset. Brochures. Battery. Headset. USB cable, micro, and charger. So, okay. Next is yung J8 LTE naman. Okay. Handset. Brochures. Micro USB cable, headset, battery, and charger.
In terms of accessories, pareho sila. Check naman natin ngayon yung physical, yung telepono, smartphone. So, unahin natin J8. Ito siya. So, sa color black. Kung makikita nyo yung display niya, ay yung texture niya sa casing, para siyang plastic na leather design. Okay. Ito yung power button, volume controller, USB, micro USB port, 3.5 jack. Ayan. Okay. Ito yung speaker niya. Yung numbers niya, yung TC, yung camera niya, then ito yung micro SD slot, SIM slot number 2, SIM slot number 1. Okay. Yun, unahin naman natin yung isa. Yung battery. Ito naman yung J8 LTE. Itong J8 LTE ko ngayon has different color. By the way, yung J8 and J8 LTE meron siyang different colors. So, pwede kayong pumili kung anong gusto nyong kulay. So, ang pagkakalam ko, yan. So, ito yung parang color red na metallic na kulay. Ito yung texture ng back housing niya. So, ito yung camera niya, flash, power button, volume controller, micro USB port, 3.5 jack, yung bottom niya, speaker. Almost the same siya nung likod din ng J8. Okay. Ngayon, check naman natin yung user experience ng J8 and J8 LTE. So, both smartphones is running on Android Go Edition. So, ano ba pinagkaiba ng Android Go Edition compared dun sa full Android version? So, actually, stripped down version siya ng full Android. So, bakit ginawang ni-strip down yung Android Go? Para yung mga entry-level smartphones like itong dalawang to, makapag-run ng smoothly yung OS. So, in-optimize nila yung operating system, which is yung Android, then yung Play Store, then yung Android Go apps. So, kung mapapansin nyo mamaya, yung mga apps niya is puro optimize. Okay? Check natin ngayon. User UI nung Android Go, Oreo.
So by default, ang naka-preload lang dito sa smartphone na to is yung almost all Google apps lang. Papansin nyo yan. So, yan. So, makikita nyo rito, puro may mga Go apps ng Google. So, stripped down version siya ng Google Mail. Ito, Android Go, Maps Go, then may Play Store din siya. Yan. Then may Assistant Go rin din siya. Sa settings, almost the same din naman siya nung full version ng Android. So, mapapansin nyo rito, nandito halos lahat yung settings na meron dun sa full version. So, this one is running on Android 8.1 Go. Actually, almost the same lang naman din siya nung UI nung LTE version. So, kahit di na natin siya on, almost the same lang naman siya. Ngayon, testing naman natin yung mga apps na applicable dun sa J8 and J8 LTE. Okay?
Okay guys, natapos na natin yung hands-on natin kay J8 and J8 LTE. So if you're looking for a budget Android Go smartphone, so definitely ang choice mo is yung J8. Then if you have a budget of mag-add ka lang ng 500 pesos, so this one meron kang higher CPU, so higher CPU, better performance, and also meron ka ring LTE connectivity. So okay na. Okay guys, subscribe lang kayo for another unboxing hands-on. See you again next time. Thank you.